So, what's up guys? Hindi si Disa. At ngayon, meron tayo panibagong video dahil gagawa tayo ng MNG Airlines Airbus A300-600F. So, bago po lang yun, please like, share, subscribe at hit mo ng bell notification para updated ka sa panibagong videos. And simulan na natin. At ito na po yung template ng Airbus A300-600. At ito na nga po ang MNG Airlines Airbus A300-600. So nakulay na po natin siya. So yung dalawa pong red, yun po yung Turkish flag. So ililipat na po natin siya sa cardboard. Then nalipat na po natin siya. So malambot lang po yung cardboard or folder natin. So simulan na po natin ang paggagawa.